What's up mga aliens? It's your boy Arjey and welcome back to another video. Yo! So for today's vlog nga ay ituturo ko sa inyo kung paano gawin to. Yan. And nakita ko kasi sa Facebook, hindi ko alam kung sa Instagram din or sa kahit anong social media platform ay trending din siya. So hindi ko alam kung bakit bigla siya nag-trend kasi dati pa siya nag-trend or dati pa talaga merong ganito. Pero ewan ko kung bakit nag-trend siya. So, ngayon na nga, ituturo ko siya sa inyo step by step. Pero bago ang lahat, don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-click mo notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko. And i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts para lagi ka ding updated sa buhay ko. So, ayun na nga, bago ang lahat, mag-SKL muna tayo. So, shoutout ko lang. So, yun nga pala, shoutout nga pala sa aking Lodi, sombre, and kung di ka pa nagsasubscribe sa kanyang YouTube channel, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na yung Lodi ko. So, yun na nga, shoutout din kay Fatima Sexy, hello, kay Nicole Peñalosa, and syempre, shoutout din kay Kelda Gundon, hello sa inyo, and ayun, kung gusto mo ma-shoutout sa next vlog ko, just comment, tenationism. So, ilalagay ko na lang ulit sa screen para hindi kayo malito. So, yun, ano pang hinihintay natin? Let's get started on the video. Ayun na nga, ituturo ko po sa inyo ngayon yung effect na parang natutunaw, ganyan. So, ituturo ko siya sa inyo ng sobrang simple lang and sobrang dali lang. Siyempre, para matutunan nyo din ng maayos. So, ano pang hinihintay natin? Punta na tayo sa aking, cellphone, sa screen ko na lang, lipat na tayo. So, yun guys, ang first na gagawin natin is pupunta tayo sa PicsArt na app. So, kung wala pa kayong PicsArt, download lang po kayo sa Google Play Store. Yan. And then, click nyo lang yung plus sign. Tapos, pipili kayo ng picture na gusto nyong agawan. So, yan, pili lang po kayo ng picture na gusto nyong gawan ng ayun nga, ng yan, nung effect na gagawin natin. So, ang gagamitin ko na lang ay ito, yan. So, pagkatapos nyong i-click yung picture nyo, so, kayong bahala kung gusto nyong i-crop or hindi, kasi sa akin masyadong mahaba. And, yan. Sige, ganyan na lang. And then, ang sunod naman na gagawin natin is ika-cut out natin. So, hanapin nyo lang yung sign or yung word na cut out. So, ayan. Ito. And then, para mas mabilis kayong makapag-cut, is i-click nyo lang tong parang logo ng tao. Ayan. Ayan. I-click nyo lang yung parang mata doon. And makikita nyo kung nakat na. So, ang gagawin ko na lang dito is ikakat ko na lang to. Yan. Para mas maganda siyang tingnan. So, ayan. Click nyo lang yung parang pen sign. Pen ba yun? Or paint. Pang paint. So, and then, sa size, kayo na pong bahala kung gano'n nyo gusto kalaki. So, ayan. Sa akin, kina na lang. And then, kayo na bahala mag-cut. Then, ayan, okay na siya guys. Maganda na. And, yan. Pagkatapos nyong mag-cut, is save nyo lang siya. Then, pupunta tayo dito ngayon sa color background. So, click nyo lang yung puting background or puting kulay. So, pagkatapos nun, click nyo lang yung add photo. Tapos, ilagay nyo to. Click nyo lang yan. Yan. Pagkatapos nyan, click nyo lang yung sticker. Then, search nyo po ang black drip. Yan. Yan. Tapos yun yung lalabas. And then, pipili lang kayo kung anong gusto nyo dyan. So, ito yung pipiliin ko. Yan.
And then, pagkatapos nan, punta kayo sa blend and hanapin nyo yung lighten. Yan. Then, kayo nang bahala mag-adjust. Ayan. Ganyan. So, bali yung akin is kinulang siya. So, ang gagawin ko na lang, gagawin ko yan ng paraan. So, ayan. So, pagkatapos nan, check nyo lang. So, ayan na guys. Simple lang. And ngayon, ile-level up natin siya. So, paano yun? Save lang natin to. Yan. Save. And then, punta ulit tayo dun sa picture na ginawa natin. So, ayan. Click nyo lang. And then, ang gagawin natin ay ika-cut out ulit natin siya. Ayan, pagkatapos nyong i-cut ulit, ayan, tapos ko na siyang i-cut and save ko lang ulit. Ayan, save. So, ayan, balik lang tayo dito sa color backgrounds and click nyo lang ulit yung puting kulay. Tapos, punta tayo sa sticker. And then, ngayon, magsasearch tayo ng mga backgrounds. So, aesthetic. Try natin to. So, ayan. Yan ang mga lumabas. So, ang pili na lang kayo ng tingin nyo is gusto nyo. So, try natin to. Medyo dark. Yan. Then, i-ano nyo lang siya. Try natin paganda. Ay, di pangit. So, try natin. Yan. Then, i-okay nyo lang. Check pala. Tapos ngayon, ilalagay na natin yung photo na kinap natin kanina. So, ayan. Ayan. Tapos, para gumanda siya, nalagyan natin siya ng parang halo, ganon. So, punta tayo sa sticker ulit. Tapos, hanap tayo ng halo effects lang kayo ng kahit ano. So, neon. Ayan nga, neon. So, bali, ang gagamitin ko na lang ay ito. Hanap tayo na maganda. Itong blue. Yan. Tapos, ito. Lagay natin yun dyan. Then, ang gagawin natin, pagkatapos natin ilagay yan, ay ikakat natin. Ay, i-erase. Ayan, pagkatapos nyan, i-erase naman natin siya. So, try natin. Mag-erase. Ayan, okay na yan. Then, move ko na lang siya bababa. Kasi mahirap siyang i-cut, guys. Ayan. Nasa center ba siya? Okay. Ayan, move lang natin ulit sa center. Ayan na, guys. Tapos na. And, we're done. So, ayun guys, hanggang dito na lang ang ating video and sana may natutunan po kayo and sana gawin nyo din siya kasi sobrang dali niya lang, diba? So, ayun, kayo na lang bahalang maglagay ng mga effects, ganyan. So, sana nga ay may natutunan kayo sa vlog na to and ayun, don't forget to subscribe on my YouTube channel if
nagustuhan mo, ayun, i-follow mo na din ako sa aking mga social media accounts para lagi kang updated sa buhay ko. So, ayun na nga, kita-kits ulit sa next vlog. Bye-bye na! I love you mga aliens po! Love you po! Love you po! Bye-bye!